Amum aya balong nga dating sunata ket favorito met dainang nati ken the rest of the babak senior citizen. Amum timang hagapo. Kakang kansyonan da ito tunggal malem no da papalandangan anatayan. Aya. Wan. Kasano pa ng kansyon da kunang. Sana. Aglualo dala tamong aglu dagiti prayer women when dagiti aglu lumulualo sa Villa Carmen ng mga pangal daw yo amin aglualo magandang tanghali po kayo Junel ating GM pagrit ang aking kapatid na si Junel Rumbawa na lagi kayong sinusubaybayan kada linggo ayan smell na dyan big boy thank you so much for more power and God bless to you ana. Nga pa ito, nag-message ni Ate Annie. Franks! Yaway munisipyo. Good PM, iho. Pabati mga si Toda Trikers. Nakikinig sila dito. Sa family tangonan ng Ramon, sa kapatid ko sa web technology, saka sa anak kong si J.E. Simon, thanks. Kung na ni Ate Annie. Annie. Hindi ko mapilyado na. Okay nga rod, kati pagkayam tayo nga dita balasyo taaw, kano kayo metabo ti online apo nga greetings, kano kayo ti kumablaaw, babayan iti live nga panang interview mi kada kayo, please dial DJ numero ni JM, DJ messenger na hanga di messenger ko no kaya ti apo, and mabalinin apo, itatang kanito, tapno may padanon tayo mat dagita iliw yu kadagiti from pamilya yung nabati dito sa Pilipinas. Okay nga rod. Sige balong i-open mo dito. Naka-open mo. Okay, mabalin nyo ito tumawag anytime. Kini John Mark Apo kakabsat nga dito balasyo tao. Daka din, ompay. Okay, awampay kabiatan na, mangisagot amot na may isang sonata apo. I'd like to dedicate a piece to my dad, Felix Cereales. Nga di jay Villa Beltran. Sabi ko matadumdum kagkatan, dumdumkat ni ading ko. Apa namat idulin di jay radyo di jay kwarto na, tas isuna lang mati umulak nga may sana di jay. Ngarod ading Annabel, iruar mo dito radyo jay ni tatay, ta ipadingag mo dito kansyon nga isagot mo kini tatay. Ito na po, kaya sabi ko mata magustuhan ng tatay. Dagiti met isunata nga no mangagkog at malaglagip ko. Nanta Eileen, no? Okay, Manang Eileen is calling from Canada. Sige man. Quebec, Canada. Sumbata mo. Okay, hello? Hello, Manang Eileen? Yes, ayan na medyo nakapoy basit pasok. Okay, once again, good afternoon Manang Eileen. Good afternoon, Tamak. Ayan, thank you so much. Nakasagadon Ayan, good afternoon, Met. And sige man Manang, dagitik. Ayan. Thank you. Dagitikat mga kablawan. Ading kablawak ko ba ni ading ko ang birthday tagal daw ni Antonio Flora jay Bagolin La Union. Kaya nagiti amin ng akakabagyak. Kasama na iti kakabagyak dita Isabela. Kada kayo amin ka nagiti FDD stakeholders. Thank you. Thank you very much for calling, Manang. Okay, that's it. Yo. Okay. Thank you too. Bye. Okay, bye-bye. Ayan. Ako from Quebec, Canada. Ayan, tama na po ti napayagan, napagayam tayo, sipot ng rugo iti 4 decade duo, apo kat adadala tada kita nga stakeholders ng mga tartarabay kada tayo. And we also have a call here, overseas call, +1, kung na di Amerika nga nagapo dito. Oh my God. Subatan. Oh my God. Hello? Yes, hello. Kindly pakibasit nyo lang po yung monitor basit at no maawatan. Ayan, okay. Okay, kastamat. And you are calling from? We're calling from Boston, Massachusetts. Pagbangon ta dito, kaya tagbuy-buya kami. Nauna, mabang-arang kami sa nagtitinta sa boses nyo. Pagyamanan mi kabsa at datang reaction nyo. Anyway, sino dagiti kayong kablaawan at this moment? Go ahead. Kablaawan na po mga dagiti membro si Treasure Family sila Senet of Aurora. Kaya kumit yung kakamukan niya yun sa dumagasto likab sa tuwit sa kit. Damit si
pasarabon na kanya para kanya kinijm kanyam or basit lang thanks talking of thanks for his dedicated service. We are so glad that you're continuing your service to the Ilocano community abroad. Okay, thank you so much, Kabsat. Well, we appreciate that, Apo. And, well, please feel free, Apo, nga ibagam kati Kabsat mo nga drop by and no makapag-cafe kami, Mat, and makapagtungtong sang kapasit. So, once again, thank you very much for calling. Dapat inayon mo nga idagas na to di Kabsat ko share ni name your tune or name your song mangyawat kami ti basit nga pabuya tap na damit may nainit sa program yung name that song. Oh, thank you so much for that. When Kabsat, ma-appreciate mi launay. Okay? Okay. Okay, thank you. Okay, and thank you. Tapos yan po ito mapuan po yung blanket tumagas sila anytime. When Kabsat. Okay. Okay, thank you. Okay, bye-bye. That's from Boston. Alam mo na, Jay, address na balong kata. Boston, Massachusetts. Sinimbaga na, di ba? Kaya dumagas kayo kung ano, nagatay mo yung pagtagasantan ngayon, dumagas na yung Boston. Anyway, so that's it. Tagay KARRUBA tayo, Apo, nga diretso lata. Nga mangsubsuporta iti programa tayo agyaman kami Apo agtultulit lata Apo ti aldaw agkakadwa tayo nga Ilocano ang araw dati so natapong isakit yung kinitatay kan kadikiti so amin na po nga medyo makataros iti kay papanan natin nga sunata ay kita dinggan nyo kakabsat. Felix Jr. Senyor para que siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes quizás. Y así pasan los días y yo desesperado y tú contestando quizás estás perdiendo el tiempo pensando por lo que más tú quieras. ¿Hasta cuándo? Y así pasan los días y yo desesperado y tú contestando quizás. Texas. Baldado tayo manok ko. Kaya lang yung ano natin ka. Sige man. Pati ka memorize Caldo. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando por lo que más tú quieras. ¿Hasta cuándo? No me quieras. Y así pasan los días y yo desesperado y tú de contestando mati arnan quizás hangasay lang Texas caldo nanabak ka de jayen caldo ako nga ni Felix no kasi kanta
Ni Felix, si tatay. Mamaya kaya na kita kasunata Trilos Panchos. Manipo didi nagkaroon ng kiti panunod. Kung sa panunod ko tatanay. Ayan ka data kita anti sunata nga dingdinggan ni tatay. Ayan na rancho grando. Ayan na rancho rio. Ay kuna. Dakasana data. Rancho Grande, le kita es la historia de un amor. Amor. Sino kaming kanta dyan? Julio Iglesias nag-revive, pero it was originally umuna nga ng kanta nga talaga ta amor nga dita Trilos Panchos may lang. That goes something like this. Ngarod medyo sabali na ipindot ko sabali isumot lang sabali buyag basa ako sige buya ka ba kita hi sir kablaw ko man ni nanang ko Imnas Hermosa Yoro Campos dito is San Nicolas ni John Lloyd Campos lagi kami nakikinig dito Manila Blooming Treat 7 inches Manong from Jillian Bugarin. Hello Jun and John Mark watching from Sacramento California from Admir Soriano. Happy Sunday mga idols. Good God bless pakibati nga po ng happy birthday sa mama ko. Salamat po. Ganda pabati nga po idol dagiti opat nga nagko sa Dave Jr. si Dirambo Marquez boys. Miss you all dita Bilyamag at San Mateo Isabela from mama out iti Abu Dhabi UAE. Thank you mga idol kong natataraki. Wow, thank you. Okay, di oras kapag ayam, 44 minutos kalpasante lang ulit malem. Of course, kadoy lahat dito manong yung June. Together with John Mark Pastor, operator in El Salvador. Dito lang nga po kasama itang radio station. Back home operator. Ana? Back home. Operator. Mamati aksan nga talaga kaya matagbaling operator iti puso ni buteng ka na. Agor ka na, di kayo mag-text ko na. Sir, pag-rate man ni Mark John Navarro, agawid ang J Canada. Kung na ken pa-congrats ken ko kanya na, JGF na. Kung na kaya, ni Ate Roseville, engaged dan. Ay naku, engaged dan ka mati dito ading taon di forever. Agsina dan doon wala na ito. Wala na kasinsin na nga kwa. Crystal Navarro. Okay, joke. Kung masaratan sa kano next year, gawid na. Nag-text mo ni ating Venus, kuna na, Jayman, pledging my love, kuya, isagot ko kini lakay ko, kuna na ni... Nanay Venus, Phoebe. Ungarod, ni Mr. Ferdinand Caspilian. Iti Pangasinan, Dagupan. Maden niya, masungad di Jayan. Binalonan, Pangasinan. Okay, Ngarod, ulitin nga kansyon na, The Pledging My Love. Nagmeti ko na kami. Kahit kumot actually, ay kaputa first time ta mga kinansyon ti live dita, ay kahit mabalita nga ulitan. Pledging My Love. Iso nga da kita kaya na da ito ay nga sunata apukat medyo ikita niyo. Edi Peregrina. Forever my darling. Made, mas may nga talaga di Emilio Harris nga version. Pero pang babae na inaramit nga pang lalaki. Bueno na nga to. Kaya mo kantahin na nga to. Always be true. Always and forever. Kaya mo kantahin na nga to. Muntik mo na kabisado di ko na Ay, di pa original tango. Original. Ngarod, para kini Kapsat Ferdinand and ating Finos. Forever my darling, my love will be true. Always and forever, our love is true. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart's at your commanding, to keep love and to hold. Making you happy is my desire. Keeping you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you or your loving ways. Just promise me, darling, your love in return.
May the fire in my soul forever burn. Para jay nakabati ti panyo nga dimkayat nga sublime. Nakamisoo dito ito. My heart's such a commanding to keep loving to hold. Making you happy is my desire. Loving you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you or your loving ways. Just promise me, darling, your love in return. May the fire in my soul forever burn. Watching from HK ni going na brain Dito dapat na awatan. Maning na awatan. Dito karma data boses. Warno siya. Alaam data mun hika. Katodukan. Ipapas mo taong mo. Jendi mo view. Wow, thank you Kuya and Balong ko ni Nanay Venus Pipi Mindaro City, Singapore. Yes. Okay, may sa katigdi special nga friend di for decade duo ni ating Vino. Agbal. Kita ba? Na? Kaya siyempre agbalaki man kung natin kaya talaga mga tabal-bal di ka di sometimes talaga nga masapol nga aklunan tayo di kinapudno tapnohon tayo nga marigirigatan. Kat apo tanda ni malpas iti orasen 10 more minutes before the Alas hour dos. of 2 and nagmayat itiriin ano kasta nga nakatado ti agsang po nga text ngayon dito mamuno kasano tang ano nga iti tatang basaen. Okay, pagkatang hali manong June ating greet kumanin Ninyo Sarmiento Santos na nakapasa ng board exam criminology. Kitain nyo man tagay ay kantaan nyo kataan ko na naman ngamin kurang mo ngamin ating text mo ka kataan nyo man tagay ito'y kadsat ko na nabay kadsa yun Nora Sarmiento of Barangay Salvador. Nagaduti agtetext kanyata from Barangay Salvador nga umabay mo nang hala kanyata tanga nagkansyon. Salvador ita Santiago. May salaang din nang hala kanyami nga kansyon idi kasar ni ading agurkadya na po daw nga DJ Aurora tatada nga ada dahi feed supply na DJen ni Miss Christina sa Tina ni Tina nalipata ko anak mitibon ati kasar nalipata ko. Okay, anak miti kasar ay malagi pon. Okay. Wan nga rod. May saka deta lang apo ti kinansyon ng pwede ta Salvador. 152 ba niyo? Okay, 152. May sapay nga sonatang rod. Mangkita ka ti request ita. Ado ti na request. Oh, ada may Okay, hello mga idol kong FDD. Good afternoon to you and to your countless listeners. Copy-paste, hindi pa lang 1948. And viewers worldwide. Kayang-kaya yung gayam nga i-interpret na kiti Latino songs tas dita kinan tayo nga kisas nga ison sa ti paborito da kitay cook
Lalo no agpisok dan ti bawang. Aki gisas mo dahil siya. Gisada dahil. Wen, sibuyas, laya, saka tanto isa rin tayo Texas. Ako nani ay dyan ma. Brother John, amok nga inabot mo ma ti Spanish nga karaman iti curriculum. Adagayam classmate ko idi nga Chinese nga bagsak ti Spanish. Kaputa ti final miket oral recitation. Translate why my love into Spanish. Why my love, porque mi amor. Kung na siyempre no Chinese ita exaut kay sige man te exaut Chinese ita. Mo mahirap yala. Basahin mo lang dahil ikaw ay isang Chekwa in Czech, basahin mo yan. Mokha hay dewa kata pakikan. Basahin nga, wag mong pakinggan. Basahin mo. Porque mi amor. Nabagsak ka nga talaga, no? Kasi di pa nang ibaga, mabagsak ka. Okay. Ano din, Jason? Masang kantaan tatuyan? Yeah. When Brother Emil naabot datang dako mga ibaga tayo ibagam tuki di nga lakaya kon but actually talaga nga naabot iti Spanish curriculum nga nagasatak mo at basit lang iti requirements if you can sing Spanish songs I will know ma-recite mo data may ultimo adios sa kapasado kan agay sa kagaputa musiker okay kinanta dayay Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame. Ay, di ka na pasado ani John Cereales. Kasi dila, ang kalaka, iti pumasa, iti Spanish, ta? Ay, teacher mi, iti masadsado mga sumbrukan, dandani madina kami, di nagparangan. Inalan na di class card, men, hindi sa kami na nagparang kanyanan, iti panang isublinan, ti class card. Kasi dyan. One, napay nga tati 154 154 okay para kang rod Brother Emil dahil titiso natin kaedad mo dati ka okay dahil panawan nga medyo gagatil ka pala idi pay kasjay oh pay isang tingin mula para na kong tinutunan pag ika'y lumapit na ang dibdib ko'y puro kaba babe isang halik mula may awang ka ang mundo ko'y nagugunan pag ako'y niyakap mo kalas lahat ng buto ko oh babe ako ay talagang patay sa'yo sa true love mo ako mahihimlay babe ano nga bang tunay na sikreto mo at ako ay nabihag mo ng gusto oh babe isang ngiti mo lang hawi na ang aking uhaw huwag ka lamang tatawa baka ako'y malunod na oh babe ako ay talagang patay sa'yo sa true love mo ako mahihimlay babe ano nga bang tunay na sikreto mo at ako ay nabihag mo ng gusto
yun. Oh babe, isang ngiti mo lang, pawin na ang aking buhay. Nabuntog. Huwag ka lamang tatawa, baka ako'y malunod na. Ay ang ako timaputi na sonami. Para iti may katong nga paset, iti programa ket agsubling ro dapo ti Adda kami manen kalpasan ni subok mo manong palagip ngem nga before that Cristina ana di nakakabil nga nagantuyen Castro Villamegaya mi tinaga na di kinantamit at Salvador nga tatakat at di Jayan Aurora Isabela nga ro agsubli ti for de kadubaw.